May bagang malumadeng. Sabong para kanyang deng. Sunod tinalam. Ito manong tagdakamot. Ay na, apo abing ko. Umay ko kumagaron ipalo up. Datay nabayag ko ngayar areng ang kanyamaw. Nakabaybayagak ngagar arem kanyamaw. Nunay, di na mula sagsagutan na. Baka, dahito yan, tirumbang na gundaway ading ko. Kasano ko mga sagutin ka, kinabayad ko mga pampanunutan. Kasano ko mati pamilyata no sagutin ka. Nga ko mati pangbiyag mo ti pamilyam, mo ti trabaho. Nakasadsadod ka mo, tambay ka lang. Ha, apo ading mo'y. Terminity pa ng tagibasit mo kanya mo'y. Ha, apo ading ko. Madim nga pagdanagan dagitan. Apay, madim amuya. At dati honorarium kong. Ano ba? Kawan. Apay, official ka ti barangay, tadati honorarium mo? Ay na, ading ko. Adda iti payout kon iti akap. Kinregulara mo tayo iti tupad. Nagtungtong kami kini kapitan ading ko. Kin nuog pakasarta. Gaputawan ti trabaho. Ay na, sure hate ading ko. Makasarag ta iti purpose. Iso nga, win mo lang na iti oraya kading ko. Sagutin na ka din. Kasano ko mati pang kasarta, kas pangregan no sagutin ka. Ay na, ading ko. Badim pagdanagan dagitan. Ni Mayor ti bahala dita pang kasartan. Kaadda iti kasalang bayan into no Valentine's Day. Iso nga, pang-asim ading ka. Sagutin na ka din tapno makasanggot ta. Ayaw, diba?